Awanan painda dyan, Andrea. Pinagsasawan nakit din, iti di malamlamot ti aso. Nasakit tinakam ko karagit yung bagbaga na kanya. Yung bagak lang mat, ipudno iti kabsak na. Gonggo na na. Apay kami na basta insina naklatan. Musan lang ang babae, talaga pinatula ko. Itaman pa'y nga agmay-may sa kang umin-inom, Danilo. Naimbag man, ta saan ka man ang aribuan? Ay, awan, manan. Masadutak namin na rumah. Sa gimatang ako ni ti arak di testo. So to'y ininomay. Kita ata di mo man ang sobraan ti uminom. Inton kwan, di ka man ang sumrak iti trabaho, inton bigat. Basit lang matkat di na na. Pantayi mas lang ti turong. Apay, ada ka di parikot mo, anak ko. Awan mat, nanan. Normal lang ti kaste ang panaginom ko. Agas ba't ati bamban na? Sigurado ka? Uy, nanan. Apay no urnusin yung aminan tinagbaitan yung agasawa. Iti kasta, agbalin manan anaragsak ti pamilyayo. Panunutin nyo kumadag iti anak yo. Isuda ti ad-ada ang maapiktaran no agsina kayong agasawa. Nana. Agsarita kayo di kinipimya, ta urnusin nyo ti pamilyayo. Laglagi penyaw asaan kayo nga umububeng. Lumaklakay kung bumakbakat kayo. Isong agpanunot kayo kumamatan, Danilo, anak ko.